mga friends, magandang hapon and welcome back dito po sa ating pong channel. Munting kaalaman mula po sa inyong Papa J. This time ay nakatasan naman po tayong gagawa ng voice over para sa ating pong Independence Day plugging. Kasi alam naman natin na sa June 12 ay ipagdiriwang natin ang ating Independence Day. So, ngayong araw na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano ito gagawin. 7,644. Kailangan ko pa siyang ulit-ulitin. Kailangan ko po siyang ulitin ng 2 o 3 beses para makuha natin yung, kumbaga mapili natin yung pinaka magandang pagka-pronounce, magandang pagka-execute ng ating voice over. Alright, here we go. 7,641 kapuluan sa 3 pangunahing rehiyon sa bansa. 7,641 kapuluan sa 3 pangunahing rehiyon sa bansa na may 1,000,000 mahigit na mamamayan. Na may 1,000,000 mahigit na mamamayan. Iisang boses para sa nagkakaisang bayan. Iisang boses para sa nagkakaisang bayan. Dugong bayani, dugong Pilipino. Dugong bayani, dugong Pilipino. Ang Brigada News FM. Ang Brigada News FM Philippines. Ang Brigada News FM Philippines. Kasama ang buong sambayan ng Pilipino. Ang Brigada News FM Philippines. Kasama ang buong sambayan ng Pilipino. Kaisa sa pagdiriwang ng ika-122 taong kalayaan ng Pilipinas. At natapos din yung ating pagre-record ng voice over, para sa ating voice over sa ating pong Independence Day. So, oras na para ating i-edit. Lagyan natin ng effects, lagyan natin ng background music, lahat-lahat para pwede na nating ma-play sa mga stations nationwide. Friends, natapos na rin natin yung ating voice over at kumpleto na. Nalagyan na natin ng sound effects, nalagyan na rin natin ng background music. Eto na, papakinggan na natin ang result. 7,641 kapuluan sa 3 pangunahing rehiyon sa bansa na may 1,000,000 mahigit na mamamayan. Iisang boses para sa nagkakaisang bayan. Ialay nila ang buhay nila para sa kalayaan. Ang Brigada News FM Philippines. Kasama ang buong sambayan ng Pilipino. Kaisa sa pagdiriwang ng ika-122 taong kalayaan ng Pilipinas. Mabuhay ang kalayaan ng Pilipinas! Tandaan mo kung sino ka. Yun na yung material na gagamitin natin para sa ating kalayaan plugging na maririnig po ninyo sa lahat ng mga stations ng Brigada News FM. Maraming salamat po sa inyo pong panonood. God bless you po.